sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Julius Secret File. Si Julius na gustong patayin ng pamilya ng kanyang jowa. Na ngayon ay nagdadalawang isip na tungkol sa kanilang relasyon dahil nung panahon na nagkakagulo sa pamilya ni Donna ay bigla naman itong nagtrabaho. Umabsent. Umalis. Ano namang klaseng jowa yung gano'n? Nagkasuntukan na. Nagkasipaan na. Nagkaambangan na. Nagkabaranggayan na. Nagkapulisan na. Tinanong pa nga yung sender natin kung kakasuhan ba o hindi. At ang sabi ng sender, wag na lang, nakakaawa kasi may mga anak, yung kapamilya. Napakabuti naman itong sender natin. Sana wag ka munang mamatay agad. Sana malasap mo pa yung kasarapan ng buhay, kaginhawaan, yung tunay na kasiyahan na matatagpuan sa ibang tao. Kasi ako, X na si Donna para sa akin. O, pinangunahan ko na. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Cardo Dalisay. Ibahin mo naman yung pangalan mo. Gawin mo naman tanggol. Sabi niya rito, ipagpasa Diyos na lang lahat ni Julius ang mga ginawa sa kanya ng pamilya ng girlfriend niya. Kung sino ang binababa ng tao, yun ang inaangat ng Diyos. Ganun talaga ang ibang tao pagdating sa pagkakakitaan. Nagbabago ang ugali. Shout out po sa Serrano family, Batang Looban, Undoy, Daday, Gio, Monyo, Pugo, Suray, Jaboy at sa akin, gabi-gabi na nakatutok sa Love Radio. Grab on, hindi kompleto ang araw pag hindi nakakapakinig sa'yo, DJ Rocky. At hindi rin kompleto ang gabi ko, Cardo Dalisay, hanggat hindi ko nababasa ang iyong mensahe. Bakit wala yung pinapa-shoutout mo palagi sa akin tuwing gabi, ha? Di ba pinapa-shout mo sa akin lagi? Team Spa Call. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si JV De La Cruz. Hello, DJ Rocky. Hello. Magandang gabi. Para sa akin, para kay Julius, hiwalayan niya na lang yung babaeng yan. Wala rin siya mapapala dyan Saka, di rin naman din siya tanggap nung angkan ni Donna. Dapat tinuloy na lang din niya yung kaso. Hindi niya pinabayaan. Siyempre, si Julius yung naghirap magtanim. 1 hektarya, di biro yun. Daming maisan. Bibigyan na nga lang ni Julius yung pamilya ni Donna ng mais, ayaw pa nila. Kapal din ng mukha. Para sa akin, tuldukan niya na yun yung relasyon niya kay Donna. Hanap na lang siya ng iba, yung tanggap siya, umamahalin siya ng buong buo. Yun lang yun. Thank you, DJ Rock. Thank you so much, JV De La Cruz. Alam mo, tama tong si JV De La Cruz. Magbibigay naman Di pa ba na-appreciate yun? Dapat tinuloy na lang yung kaso, diba? Iwala yan na yung Donna na yan. Ako, anti-Donna ako Wow. Agad-agad, anti-Donna na. Sorry. Anyway, ito naman sabi ni Jason.
Iwan mo na lang siya, sender. Hindi man lang nakita yung worth o yung paghihirap mo sa ginawa mo para sa kanila. May mga ganyan talaga na ikaw yung gumawa tapos ikaw ang palalabasin na masama. Yung ikaw yung naging mabuti sa kanila tapos ang ending, ikaw pa yung naging masama. Kaasar yung ganun, no? Babaligtarin ka pa. O ito naman sabi ni Marisa Fabre Figueroa. Kay sender, anong klaseng partner yung Donna na yan? Halos patayin ka na ng gulpe ng kaanak niya. Wala man lang ginawa para ipagtanggol ka, Julius. Ikaw ang nagpakahirap sa pagtatanim ng mais, aangkinin lang nila. Hiwalayan mo na yung Donna na yan, hindi kanya kayang ipagtanggol. True. Yung iba nga nakikipaglaban para sa minamahal, diba? Nakikipaglaban ng patayan kahit ka mag-anak pa. Kulang na lang, diba? Itakwin yung buong angkan niya para ipaglaban yung pagmamahal niya sa isang tao. Samantalang, yung jowa mo, lahat ginawa mo na para sa kanya tapos hindi ka malang maipagtanggol sa mga pagkakataong hirap na hirap ka. At inaaway siya ng buong kaangkan mo. Anyway, ito naman sabi ni Charles Sancho. Ipabless mo na lang kay Lord yung mga kaanak ni Donna. Then, hintayin mong haharapin nila yung consequences nila made from God. At ikaw, gawin mo lang ang gusto mo para makalayo ka sa gulo. Yun. Pabless. Mag-pray ka. Oo, kasi pwede rin naman yun, yung mag-pray ka na mag-pray para pestehin yung mismong taniman ninyo. Yung tipong wala na sila talaga mapapakinabangan. Oo. Ngayon pa lang guys, kabisyod, sa sobrang asar natin dun sa kapamilya ni Donna, pwedeng ganito yung gawin natin. Mag-pray tayo mamaya. Na wag babagsak ang bagyo dito sa Metro Manila o sa Visayas. Kung babagsak dun mismo sa ipunteryahin yung taniman ng maisan ni na Julius. Okay? Ang sama ng prayer no? Talagang dun pa. Hindi kasi para ma-bless, diba? Para magkaroon ng tubig, Anyway. Eto naman po ang sabi ni Stephanie Lawas. Hindi kaya bet din ni girlfriend na palayuin si Julius. Actually, naisip ko din yan. Kaya siguro hindi rin humarap si Donna dun sa barangay at hindi niya sinuportahan si Julius. Hindi kaya malayo na rin talaga yung loob niya kay Julius. Parang ginawa niya si Julius para magkaroon sila ng katulong dun sa bahay nila. Hindi kaya ganun yun? Ewan ko Kasi kung ikaw nagmamahal ka na jowa, hindi mo hahayaan na magkaroon ng gulo, gusot o kahit anong warla dyan sa bahay ninyo, lalo na involve yung partner mo tsaka pamilya mo. Anyway, ito naman sabi ni JV De La Cruz. I am listening from Nueva Vizcaya. Dapat pinakulong na lang ni Julius ang kaanak ni Donna para madala yung mga yan. At sa relasyon niya kay Donna, wag na, tama na. Ganun ang ugali ng angkan ng minamahal niya. Maghanap na lang siya ng iba. Yung tanggap siya at hindi siya tatapak-tapakan. True. Eto pa sabi ni Gum Bursa. Ay, taray naman ng Gum Bursa. May ganyan akong ex. Ako na nga ang bumubuhay sa pamilya niya. Tas nagagalit pa pag wala akong time sa kanya kasi busy ako sa trabaho. Kaya ayun, niloko ako. Ay, ibang usapan naman yun. Hindi ka naiintindihan. O ito pa sabi ni Tintin, ang bait naman ng sender natin. Bumitaw ka na lang sa relasyon ninyo ni Donna. Gahaman yung pamilya niya. Isang angka na pinagsilbihan, binugbog pa. Ay. Sabi pa ni Simply You, papagalitan. Ay, eto, papalitan ng nasa itaas yan. Pero sana kahit 1 week pinakulong mo yung nambugbog sa'yo para madala. Ay, true. Uy, nakikinig sa atin pala ngayon. Ang mga taga Zamboanga. Hello, Love Radio Zamboanga. Nakikinig daw ang mga taga Zamboanga via Love Radio Zamboanga. Thank you so much. Ano ang tawag sa mga magaganda pag Zamboanga? Nabintas? Charot! Magpapaturo muna ako ng Chabacano.
Sandali lang ha. Mag-research ako ng Chabacano. Pwede nyo ako bigyan dito ng mga words of Chabacano. Paano ba magmura sa Chabacano? Ha? Para yun yung babanggitin ko ngayon. Charot, darot. Ay, nako. Anyway, eto lang talaga yung gusto kong sabihin. Para kay Julius. Julius, alam mo, nakakabilib ka. Ang dami mong isinakripisyo para lang sa pagmamahal mo kay Donna. Nagtanim ka, kahit hindi biro ang pagtatanim, ha? Nagjo-joke ako doon, guys. Hindi biro ang pagtatanim pero nagtanim ka. At hindi biro yung ginawa mo. Kasi hindi lang 1 metro yung tinamnan mo, kundi 2 hektarya. Ang haba nun, ang lawak nun. Tapos, ikaw pa nagsasaing, ikaw pa nagluluto, ikaw pa ang naglilinis ng mga hugasin. Doon sa pamamahay nila Donna. Imbis na tulong-tulong ang mga kapamilya niya, anong ginagawa? Nagpapalaki ng mga bola. Tapos, nung naramdaman nila na gumaganda na yung mga taniman ninyo, biglang inaangkin na nila yung inyo. Biglang sila na yung dapat makinabang. Dapat wala ka na mapakinabangan doon. Hayop, yung mga ganong klaseng tao. Mga sakim, mga ganid. Doon mo talaga makikita yung pag-uugali na tunay ng isang tao. Kapag may umaangat na isa, tapos biglang gusto nila na sila din umangat kasabay mo, na wala man lang silang inambag. Hindi mo naman sila babaliwalain Hindi mo naman sila hindi bibigyan. Pwede rin naman silang manghingi kung gusto nila. Kahit araw-araw pa bigyan mo ng supply ng mais yan. Ewan ko lang kung hindi sila maging tiyonggo dyan. Sabi ng Love Radio Zamboanga, yan, bonita, bonito. Paano naman po yung, paano po yung mura sa Zamboanga? Charot! Kasi gusto ko lang i-Zamboanganize yung yung pagmumura ko kay dun sa mga kaanak na tong Donna na to. Ha? Yun. Uy, ayokong banggitin yan on air. Baka maano tayo. Anyway, going back. Ayun. Ang bait-bait mo Sana nga wag ka muna talagang kuhain ni Lord Pero hindi po pwedeng lagi tayong mabait. Kasi minsan, o madalas actually, yung kabaitan natin, naaabuso ng ibang tao. Magkaiba yung pagiging mabait sa pagiging mabuti, tandaan nyo yan. Pagiging mabait, sige ka lang sige, wala kang boundaries, wala kang limitations. Pero dahil mabait ka, sige, bigay mo lang ng ibigay. O kahit naaabuso ka na, laban. Kasi mabait ka Pero yung pagiging mabuti, magkaiba yun. Bakit? Pag alam mong makakasama sa sarili mo, kahit mabait ka naman, magsasalita ka. At sasabihin mo, in English, no. In Tagalog, hindi. In Bisaya, dili. In Ilocano, made. Pwede kang humindi. Kasi alam mong hindi makakabuti sa mental health mo, physical health mo, yung pag-oo mo. Pwede ka ring huminti sa mga bagay na hindi makabubuti sa ibang tao. Kasi kapag pinagpatuloy natin na itong mga taong to, yung mga kaanak ni Donna, na lumasap ng sarap na hindi naman din sila naghirap, 'di ba? At ibigay sa kanila lahat. Parang hindi mo sila tinuturuan na tumayo sa sarili nilang mga paa. Kumilos ng kumilos. Paano kung nategi ka at kayo ni Donna, di ba? Wala na silang makakain sa pang-araw-araw. So, okay lang maging mabait. Pero wag sobrahan. Mas gustuhin nyo na lang maging mabuti. Para may limitasyon pa din at natuturuan nyo yung ibang tao na tumayo sa sarili nilang mga paa.
Kaya katulad nung pagpapakulong, diba? Paano matututo yung tao sa mga nagawa niyang kasalanan kung hindi mo siya sasampulan? Kahit yung detail lang sa barangay, pwede ba yung ganun? Or parang may pabarangay mo lang, ganyan, pablatter mo lang, mga ganun. Yung masampulan man lang, magkaroon man lang ng tikim, ng kalupitan, kasi nagmalupit siya. Hindi dahil sa nang-aasar ka, hindi dahil sa galit kundi dahil gusto mong bigyan ng leksyon yung tao para matuto. Doon sa paraang yun, at least kahit papano nakakabuti yun dun sa tao. Kasi you are helping this person to grow as a human being. So sa mga magpapabarangay po dyan, no? Nakakatawa. Pag ikaw, inassault ka, sinaktan ka ng isang taong hindi naman dapat manakit sa'yo, physical na sinaktan ka, inambangan ka, yan, pabarangay mo agad yan, may kaso yan, oo. Pwedeng hindi na makalapit sa'yo yan o magbabayad ng fine yan. Basta depende sa gravity ng ginawa nitong taong to. Pero dapat aware ka sa ganun. At manindigan ka sa ganun. Because again, kahit mahirap, kahit masakit, dito na natututo yung tao. We learned lessons in tough ways. Julius, I suggest, hiwalayan mo na yung jowa mong walang pakinabang. Patweet thumbs lang yan. Baka may iba nang kinakasama yan sa Las Piñas eh. Baka hindi naman siya talaga kasambahay doon. Baka binabahay na siya ron. Charot! Charot! Walang pakialam sa'yo. Tama ba yun? Ang jowang nagmamahal, partner na nagmamahal, may pakialam sa iyo kapag merong nangyayari sa iyong hindi maganda. Sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Ganyan pa nga lang kayo sa magjowa kayo. What more pag naging mag-asawa na kayo? Ano yun? Kapag ayaw sa kanya ng mga kapamilya niya, ibig sabihin siya rin ayaw na sa'yo, diba? Hindi kanya na ipagtatanggol. Ano yun? Kumbaga may laban pa yan may pag-asa pa yan Kung yung jowa mo, yung partner mo, pinagtatanggol ka sa pamilya nila o pamilya niya, sa angkan niya. Pero kung ikaw din mismo, hindi niya maipagtanggol sa sarili niyang pamilya, wala ka nang dapat panghawakan dyan. Mag-goodbye ka na dyan. Sayang yung kapugian mo, kasipagan mo. Sayang yung pagiging madiskarte mo sa buhay sa mga ganyang klaseng tao na hindi ka man lang ma-appreciate at hindi man lang makapagpasalamat sa mga ginawa mong kabutihan sa kanila. Sayang. May iba pang pwedeng paglakakan. Yung ganyang klaseng kasipagan, kapugian, at drive mo sa buhay. Sa iba ka na lang maghanap ng pwede mong tamnan. Oo, yung pwede makabuo ng bata. Charot! Iba pala yung tinanim. O pag nagtanim ka, biglang nagkaroon ng bata. O yung worth it, yung may paglalaban ka sa hirap at ginhawa. Hindi yung nakilala mo lang sa social media tapos umuo tapos dinala ka sa kanila para maging katulong nila. Hindi ganon. Dapat yung sasamahan ka, okay? Sa hirap at ginhawa dahil ganon ang nagmamahal. Sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Sa sarap, sa hirap, sa langit, sa impyerno, lahat. Anyway, if you wanna share your secrets, share to me raketera@gmail.com. Maraming salamat sa inyong pakikitutot sa amin hanggang mamaya pa tayo magkakasama 12:00 ng madaling araw. Yung mga Ilonggo sa Tahian daw nakikinig si UJ. Thank you so much. BRBS in Bathroom Break. This is Julius Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio
Basic!